Hi guys, good morning and good evening kung nasa Pinas kayo. So, right now nagbabalik ako and it's been a while since my last video. I think that was way back March or April, just before I disembarked sa previous ship ko, which is the cargo ship. And medyo matagal-tagal din kasi nag-enjoy din ako sa bakasyon ko, almost 4 months. And right now, guys, sad to say, pero lumipat na ako ng klase ng barko, which is nasa cruise ship na ako ngayon. So, pero kahit na ganun pa man din, I'm still open for your questions in regards with the messman position in the cargo ship. As long as alam ko yung mga sagot sa tanong nyo, then I'm more than happy to answer it on the comment section. So right now, nag-transition ako sa cruise ship. And right now, sumampa ako ng August 24. So, almost 1.5 month na ako. And right now, unfortunately, naka-quarantine ako sa bagong barko, which is nalipat ako sa cruise ship din. And it's been my 5th day, so I have the chance to create a video na nag-state kung ano yung estado ko ngayon and anong posisyon ko ngayon sa cruise ship and kamusta naman ito. So, right now, ang posisyon ko ngayon dito sa cruise ship is sa bar. So, bar lunch attendant yung position ko. So, right now, hindi ko muna i-disclose kung anong company or anong principal ito. Pero, more likely, malalaman nyo rin naman in my next vlog kapag nagkaroon ako ng time maggawa ng video. And, in comparison siguro, workload, almost the same or at least mas marami ang workload ng messman compared sa position ko ngayon. In terms naman sa sahod, almost the same siya. The only difference is pagiging messman is fixed yung sahod ko. Hindi siya nagbabago, hindi siya bumababa, hindi siya tumataas. Compared dito, it really depends sa mga passenger kung magkano yung magiging performance bonus namin na tinatawag, ika nga. And good thing here also on a cruise ship, there's a probability or chances na mag-earn ka ng mas mataas kasi nakakakuha ka ng tip sa mga customer and it's on euro. So as far as I can remember, on my first month, nakakolekta ako ng almost 40 or 50 euro na ginamit ko nung lumabas ako sa Barcelona. And ano pa ba? Please excuse. Kung may katanungan din kayo sa pagiging nag-transition ako from cargo ship to cruise ship, then I'm more than happy to create a video for this one. But just to create a short story, pagbaba ko ng cargo ship last April 22, nagpahinga ako ng almost 1.5 month and then nag-apply ako sa BPO just to make na hindi lahat ng pera ko lumalabas, may pumapasok din. So nagtrabaho ako sa call center for almost 1.5 month also. And during that time, I take my chances na mag-apply sa mga cruise ship. Una, na-offeran ako ng posisyon na kitchen utility sa isang cruise ship company which is MSC. Pumasa ako and I decided not to pursue because yun nga, ang puso ko kasi is wala sa kusina. So nasa pagiging waiter or sa front of the house. Then after a few weeks, I tried also again in another company and luckily nakuha ko yung gusto kong posisyon, which is I'm already aiming since 2019, which is mapunta sa bar department. So it didn't took me so long para makakuha ng kontrata, makakuha ng flight details kasi almost 1.5 month lang yung hinintay ko. Then nagkaroon na ako ng flight details and nakasampa na ako. So ngayon almost 1.5 month na ako. Hopefully maging maayos lahat, matapos ko ng maayos ang aking kontrata, and at the same time magkaroon din ako ng time makagawa ng mga videos in case na may mga questions kayo. And I'm hoping na yung mga nagko-comment sa comment section since my first video, I hope nakasampa na kayo or kaya on process na yung application nyo, or kung hindi man, pray lang tayo, trust in God's will, time will come, makakasampa rin tayo. And as for now, I would love to end up this video and I hope you are all safe and God bless you all. Ingat kayo lahat.